Parang dalawang bola sa billiard, gano'n. Bormar, what are your sins? So, ano yung mga ito? I went to the, touch the panty of the... Ito namang mga gaga na padisente-disente. Kaya pala yung basag galit ka agad. Kaya bakit ko raw sinabi na mga babae, wag kayong lumapit sa mga lalaki. Totoo yan. Kaya yung mga magaganda yung asawa niyo, alaman ninyo, bantayan mo yan pare, maghanap ng Sus Mario Josep, mayor good ako. At lalo na presidente, at lalo na kitang masilip. Lahat na bagay masilip ko. Totoo. Basket tumae ka dyan kung ang utot mo malakas o mahina. Kaya kitang pakinggan. Itong mga animal na to, nanalo na ako, pati yung left, sige demonstrate, di ba? House President Duterte.